So, narinaldo mga ka-farmers, yan ako hindi nyo sa samong tanuman, marindo. Ang unyan, ang tinatanong talong or eggplant. Pero narindo, o yan, may nagtatanong doon hinutan, ang pong kami sa bagong amay. Ganun. Iwapailin ko sa indo kung paano pagtanom kang talong or eggplant. So, mga ka-farmers, ganito yung unang pagtatanim ng talong. So, kailangan maglalagay muna sa iras ng pagtataniman. Papakita ko sa inyo. So, manood kayo. Una, nilalagay muna natin. So, may nagtatanim ngayon doon sa ulihan. So, may nagtatanim. Ako naglalagay ng binhi ng talong. So, lagay na natin. So, yung binhi ng talong. Yan. Kailangan may distansya. Yan. Kailangan may distansya yung pagtanim mo ng talong mga ka-farmers, kasi pag lumaki yan, medyo magdidikitan yan, hindi yan bubunga ng madami. So isang roller kalahati yung distansya ng mga dalawang roller ng yung distansya ng bawat pagitan ng puno ng talong. Yung pagtatanim ganito yung pagtatanim dito sa bigol ng talong. Kailangan mo lang maging matyaga mga ka-farmers yung pagtatanim. Kasi sayang yung lupa, kung marami kang lupa, so pwede yung pagtanim na. So ito, tanimin natin to. Ganito lang yung pagtatanim ng mga talong mga ka-farmers. Ganito yung pagtatanim. Ganyan. Ganyan nyo ng lupa. Ganyan lang. Tanim ng talong. Bago kayo magtanim, maglagay muna kayo ng binhi ng talong para tuloy-tuloy yung pagtatanim. Yan. So mga ka-farmers, kung mayroon kayong gustong malaman kung paano magtanim ng talong, so mag-comment lang kayo dito sa video ito kung mapanood nyo. Kung may malawak kayong lupain tapos gusto nyo magtanim ng talong, hindi kayo marunong, mag-comment kayo sa comment section ng aking vlog na to, kasi ituturo ko sa inyo kung paano tanim ng talong step by step. So magtatanim muna kami. So hanggang muna yung video ko. So please share and comment and subscribe na din sa aking YouTube channel. Bicol Young Farmers nga pala. So mga ka-farmers, yan ang talong. Inot siyang pinatambo sa dahon kang batag. O makakita. O yan siya. Yan ang dahon, yan ang talong. Dahon siya sa dahon kang batag, inot tinanom. Makakita ang pagtanom mga ka-farmers para manindo kung paano magtanom. Tapos ang procedure kaniyo same katong haros sa kamatis. Wala kita mga tuluta para yun lang kahit tandaron muna. So, yan. Tulo, kunta. Madamo ito sa tanuman. O yan tanuman, kataid.
Di kita matanong. So ayan. Tanuman. So, ayan pa. Arugan distansya. Ayan. So, may lugod ng gamot ko. So, mga ka-farmers, puunat na kung paano magtanom. So, dalawin doon yung video iniyo para maaramin do kung paano pagtanom. Tapos, kumahilin do ang nasa likod ko, nasa side ko. Yan ang linya kan talong na tatanoman na ta. O, yan ah. Yan. So, damulag o karabaw ang nag-iras kayan. Ngayon mo sa dulo. Kasi nga doon man sa likod ko naman. So, malawak. So, tanom ta na mga ka-Bicol yung farmers. Para madala na yun doon. So, tanom ta na. Ayan. Puntang kayon ang daga. So, yung si pantanom tayong talong. So, tanam ta na. Magtarig diyo. Tawban tang daga. Ayan. Arog lang kayong kasimple pagtanom kang talong or eggplant. Okay? Okay ka? May tatanong ta pa ang tira. May tanong pa kita. Tanong ta. Yun. So very simple ang pagtatanim pero hindi kayo marunong. Pwede mamatay yung umpisa pa lang pagtatanim ng inyong talong. So kung hindi kayo marunong, tanong kayo dito sa aking video. Ano yung gusto niyo malaman? Sasagutin natin yan. Video. So magpapatuloy kami sa pagtatanim ng aming talong. So marami tayong tanim eh. May kamatis, talong, bagyo beans, ampalaya. So, marami pa tayo tatanim. So, patuloy muna tayo sa pagtanim, mga ka-farmers. Kung panoorin nyo ito, paki-like and share and subscribe na din sa aking YouTube channel. So, maraming salamat. Tatanim muna tayo.